Hi guys, welcome to my channel. My name is Annie Del. And bago po tayo mag-proceed, inaanyayahan ko po ang lahat na mag-subscribe sa aking channel for more videos like this. So, ayun. Actually, itong video na to ay para talaga sa sarili ko kasi feeling ko malakas ang kutob ko na lalabas yung mga gantong klaseng problems sa comprehensive exam namin kasi nagtitake ako ngayon ng master's degree sa mathematics education. So, yun, papanoorin ko to pag malapit na ako mag-comprehensive exam, kaya sinisave ko na lang din sa YouTube para tipid sa memory sa phone ko. Ayun, please subscribe to my channel for more videos or tutorials sa math. So, for today, we are going to prove using principles of mathematical induction. Ang alam ko kahit sa senior high, nagpo-prove na sila using mathematical induction. So, para dun sa parents or dun sa mga senior high dyan na medyo nalilito dito, please do watch and sana makatulong to sa inyo. Yung principles of mathematical induction, ginagamit siya sa pagpo-prove ng statement or formula doon sa mga natural numbers. So, kung mapapansin natin dito sa problem natin, prove that 1 plus 3 plus 5 and so on until 2n minus 1 equals n squared. Ibig sabihin nito, yung summation daw ng lahat ng odd numbers from 1 until sa kung pang ilang term equal doon sa square nung pang ilang term. I mean, for example, 10th term. So, ang ibig sabihin nito, yung 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 hanggang doon sa pang 10th term ay equal sa 10 squared. Gets? So, para ma-prove natin yan using PMI, meron tayong steps to follow. Actually, 3 steps to follow. Yung first step, i-verify natin kung totoo ba yung statement sa n equals 1 or doon sa first term. Kasi kung mali na doon sa first term pa lang, ibig sabihin mali yung statement. So, yun yung first step natin. Verify the statement for n equals 1. So, ito yung first term. Siyempre, wala na muna to kasi nasa first term pa lang naman tayo. First term is equal to 1 squared kasi. First, edi 1. First term is equal to n squared. So, is it tama? Yes, 1 is equal to 1 squared because 1 equals 1. So, yung statement natin ay true for n 1. Magpo-proceed na tayo. Pagka ganong okay siya, totoo siya sa n1, n equals 1, I mean, magpo-proceed na tayo sa step 2 or sa second step. That is, we assume that the formula is true for n equals k. Ibig sabihin, since na-prove natin na totoo siya sa n equals 1, mag-a-assume tayo na totoo siya sa lahat ng terms or sa lahat ng n equals k. We let k yung kung anumang term na maiisip natin. So, for example nga, 10. So, we assume that the formula is true for n equals 10. We also assume that the formula is true for n equals 15. Ganyan. Kumbaga, kahit na anong term, ina-assume na natin ngayon na itong formula na to ay totoo sa kahit pang ilang term doon sa odd numbers, parang sa summation ng odd numbers. That is, bali isa-substitute natin yung k doon sa n kasi kumbaga n is equal to k. Ganyan. Kth term. So, ibig sabihin 1 plus 3 plus 5 and so on until 2k minus 1 equals k squared. Square of the kung pang ilang term. Kth term. So, ayun. Ito ang tinatawag nating inductive hypothesis. Ito pala. This is what we call inductive hypothesis. Ito. Na kumbaga, totoo siya sa n equals k. Kaya magkakaroon tayo ng gantong formula or statement. Yung step 3, we wish to prove that this formula or statement is true for n is equal to k plus 1. Kumbaga, inassume natin na yung term na to ay pang kth term. Ipoprove naman natin ngayon na totoo yung formula sa sunod na term, sa sunod sa k, which is of course k plus 1. Kasi diba, yung 1, yung first term. Siyempre, ang sunod na term sa first term ay 1 plus 1, 2, which is the second term. Kaya, k plus 1.
So, ayun, yung first step natin, 'di ba, nag-verify tayo kung totoo siya sa 1. Kung totoo siya sa 1, maggagawa na tayo ng formula na at i-assume natin na totoo siya for n equals k. Ito na nga yung magiging formula natin. Tapos, after nun, nagkaroon na tayo ng ganyang formula, ipoprove na natin na equal siya doon sa term after nito, which is k plus 1. That is 1 plus 3 plus 5 and so on until 2k minus 1 plus yung next term which is 2 times the quantity k plus 1 minus 1 is equal to k plus 1 squared. Kasi 'di ba, ito yung term, yung k plus 1. Kaya, ang dito natin sa right side, k plus 1 squared. Gets nyo ba? Ayun. So, paano natin siya mapuprove? Ang ginawa ko, inano ko pa din to, pwede mo naman siyang i-stay as is na k plus 1 squared, pero para mas makita nyo or mas ma-visualize nyo siya, in-expand ko siya. So, k times k equals k squared. K times 1 is k. K times 1 again is k. And then, that will give us 2k. Because 1 times 1 is 1. So, k plus 1 squared is equal to k squared plus 2k plus 1. Dito naman sa right side, saan to galing na k squared? Ito siya. Kasi 'di ba kung matatandaan nyo, itong term na to, 1 plus 3 plus 5 and so on until 2k minus 1 is just equal to k squared. So, equal lang siya sa square nung pang term na to. So, ito na siya, k squared. Ito naman, i-ano natin, so, 2 times k is 2k, 2 times 1 is 2, minus 1. 2 minus 1 is 1. So, with that, we can see that k squared plus 2k plus 1 is just equal to the right side, which is also k squared plus 2k plus 1. Wala na. So, ayun, yung left side natin is now equal to the right side of the equation. Thus, the formula is true as well for n is equal to k plus 1. Therefore, by the principles of mathematical induction, the formula is true for all n element of natural numbers, element of n. So, ayun. Ibig sabihin, itong formula na to ay totoo sa kahit na anumang natural number. Ganun siya. Ganun yung pag-prove. Okay? So, recap. Yung first step ay mag-aano ka ng 1 plus 1. I-verify mo kung totoo siya sa first term or sa n equals 1. Yung second step, magkakaroon ka ng hypothesis or nung parang formula, inductive hypothesis, na i-assume nating totoo siya for n equals k. Ganyan. Isa-substitute mo yung k doon sa n dito. Magiging 2k minus 1 equals k squared. Tapos, ang third step and the last step, ipoprove natin na totoo siya para doon sa next term after nung k, which is of course k plus 1. Gets? So, ayan na. I-expand mo lang, isosolve mo, pagtutugmain mo kung tama silang dalawa. Pag ganito, just please take note kasi nung natatandaan ko nung high school ako, hindi ko yun alam na pag nagpo-prove ka, bawal kang halimbawa, ito, ililipat mo sa kabila, ito, ililipat mo sa kabila. Bawal yung ganon. Yung bale ang parang ima-manipulate mo lang itong side na to or itong side na to or both sides. Parang, kumbaga, bawal kang maglipat-lipat ng mga terms or variables from left to right and from right to left. So, ganyan lang. I-ano mo to, titingnan mo kung sasakto ba siya dito. And sa ginawa ko, in-expand ko din to. Wala naman na talaga akong ginawa. In-expand ko lang para makita nyo na tama nga siya. Pero, kumbaga, makikita nyo din na ang k squared plus 2k plus 1 equal lang din naman dito sa k plus 1 squared. Kung hindi ko to in-expand, pagkalagay ko nito dito, maglalagay ulit ako dito ng k plus 1 squared equals k plus 1 squared kasi ito, k squared plus 2k plus 1 ay equal lang naman sa k plus 1 squared. So, para makita nyo lang, kaya in-expand ko siya dito. Okay? Questions? Please comment down below kung may mga questions kayo.
And of course, please don't forget to subscribe to my channel for more videos like this one. And kung may gusto kayo or gusto kayong i-share, pwede din naman. And kung may mga katanungan pa po kayo, please comment down below para magawan ko ng video or para ma-explain ko sa inyo. Maraming salamat. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam!